Hi guys! Welcome to my channel. I'm with Sailormoon. She's sleeping inside the car. Naririnig niyo ba? Super cute. Nihintay namin si Sam Walastik. Nasa Western Union. Hi Sailormoon. Sweet dreams, baby. Laki-laki na ni Sailormoon. Sobrang laki na niya. Dati ang liit lang niya. Ngayon ang laki na niya. And mabigat na siya.